bunso! So, today, ako ay naka-black. Suot ko yung print ko na t-shirt. Ayan, yung pangalan ko pa yan. And then, naligo na rin ako, nagpapatuyo ng hair. Dahil ako ay magpapa-hair color later. Yes, sa wakas, after ilang buwan. Ayan na siya. Ito yung dati niyang kulay. So, basa pa siya. Mas light to kapag natuyo. Mamaya, tuturuan tayo ni Lobino, yung aking friendship, kung paano mag-hair color sa bahay. So, siya yung magkukulay sa akin. Suklay-suklayin ko lang to para matuyo at makapag-umpisa na kami agad. Ayan. So, watch out! What's up? Hi, loves! Tara. May kotse. Vlogger na ako ngayon. Yeah. A few moments later. Yan. Okay, so yun, meron siyang timbangan ng hair color. Ang bongga-bongga. Para sukat yung kulay. Bubu Bear, what are you doing there? Gusto mo din makulayan, Bubu Bear? So, ito yung hair color na nabili niya. Ano nabili? Yan. Foundation makuha. Sa 17. 660. Tapos, ano yan? Developer Developer. or oxidant. Oxidant. May ganyan pala, no? Sinusukat pala yun. Yung sa iba parang tansya lang eh. Pang professional to. Galing. Gusto talaga magpakulay nung doggy, oh. Gusto yung kamanggulo dyan. Luna! Sweet naman yan. Uy! Mahilig ka ba sa aso, Lobs? Sensya na makulit yung tuta ko. So, yun, naiwan po yung brush. So, gagamitin ngayon ay toothbrush. Wala na talagang choice. Pero okay lang yan. Push! Push yan. Brush nila tita doon. Anong brush? Steel brush. Wala ko. Start the hair color. So, gaano katagal yan? 30 yan naman, 10 minutes. 35. 35 minutes. Pero hindi pa kasama kasi yung processing time. Okay. Plus processing. Mga siguro 1 hour ganun din. Okay. Di ba ibabalot pa yan pagkatapos? Okay. So, need na. Didikit naman yung kulay. Wala, nag-aaway yung aso sa ilalim. Gusto nyo din pakulayan yung buhok nyo? Kukulit nyo, ah. Papakulayan mas malo sa tip. Kulayan ka ng itim. Sige. Depende. Depende sa purpose. Pag going light ka, una yung ilalim. Okay. Tapos pag pa-dark, una yung dulo. Like pag white. Hindi. Like pag white. Like pag white hair kasi. So dapat una yung top. Kasi mas naunang mag-white. Okay.
Para mas mabilis yung covering. So, yun sa mga lola, dapat pag magkukulay, una yung bumbunan. Ganitong mahaba na yung wiggle. Kailangan mid-length ka muna. Hanggang dun sa may Kulay. previous color. Okay. Hanggang dun lang sa Oo. So, ayun, pwede pala mag-hair color ng gamit ay toothbrush. Ano dapat una? Yung hair color o yung gupit? Kung konti lang din naman yung ipapabawas mo sa video, pwede mo nang i-una yung hair color. Depende Okay. naman kasi. Pero kung mahaba yung ipapabawas mo, like mag-short hair ka from long hair, mas uunahin mo na yung gupit before yung color. Kasi sayang lang yung color. Oo, sa bagay. Dahil gugupitin mo din naman. Oo, sa bagay. Pero pwede yun, no? Color muna bago gupit. So, ayun, sa mga gustong magpa-ash blonde, maramihang bleaching ang kailangan nyo para ma-achieve nyo yung gusto nyong hair color. Dahil kapag Asian hair, madaming red pigments yung hair natin. So, mga 3 times bleaching. 3 to 4 times yung bleaching mo. Not guaranteed pa yun. Not guaranteed pa yun kapag Asian hair. Sa mga gustong magpa-ash blonde. Kaya kasi gusto ko sana yun. Kaya lang ayoko din naman masira yung buhok ko kaka-bleaching. Kapag naman foreign hair, dahil nga ganun na yung hair nila, blonde, natural. Kahit isang bleaching lang, pwede na yung ash blonde. Pero ang ganda ng kulay na ganun, no? Kasi umaano sa skin tone nila. Oo. Dahil yung skin tone nila, Maputi. puti sila. Mapuputi kasi sila. Kaya bagay, contrast. Pati yung pink, ano ba ang tawag doon? Rose gold? Rose gold. Yun, yung rose gold. Gusto ko rin yun. Kaya lang need din ng bleaching. Hindi na-achieve na kaming ganun. Rose gold? Pero dulo lang. Para lang siyang pabalik. Para lang siyang naka-ombre. Oh, okay. Dulo lang yung sa kanya. Sira. Dati nang may kulay yun. Dati nang may bleach. Tapos tinuloy lang namin. Okay. May timer siya. Gano'ng katagal? 20 minutes? Yan. So, may timer siya. Bongga talaga. Sana maging kamukha ko na si Rose sa Titanic. Chareng. Ang ganda kasi nung kulay nung kanya eh, no? Ganyang color ba yun? Copper? Hindi. Parang red. Parang may shade siya ng copper pa rin. Pero hindi. Nasa burgundy. Burgundy. Basta red shades. Siya, malapit na matapos. Busin na lang. Nakikita ko na ang pagbabago. Unti-unti na siyang naiiba. So, yan. Mamaya magahit akong kilay. Yan. Nakikita ko na nag-iiba na yung kulay niya. Higing light. Light na. Done! So, done. 15 minutes. Gotta wash, wash, wash. Wash this. Let's go. Yan, na, na, na. Yan, na, na. So, yan na siya. Tutuyuin na lang natin para makita natin yung kulay. Nag-brown lang yung color. Okay lang, kasi yung light na light, kasi ito black na black, di ba? Mas pangit naman yun. Okay lang, sakto lang sa akin. Kasi alam ko namang hindi din talaga siya magpapantay din sobrang itim ng buhok. Depende na lang kung bleach siya. Oo, kung linis talagang pantay. Okay. Pag inulit naman yung kulay niya, kuha na din yan.
kulot. Meow! Ang cute eh, oh. Ayun na siya. Wala na yung kulot agad. Pero okay lang. Wave, wave. Ayun siya. Ang Koreanang hilaw. Yes. Okay na mo. Awalsin ko na lang yan mamaya. So, yan, mga bunso. Ito na ang aking hair color. Saya-saya. Hindi siya masyadong kumulay dito kasi sobrang black nung buhok ko. So, ayun. Pero okay din kasi mas light yung kanina, yung kulay niya dati. So, ayan, medyo nag-dark na siya para hindi na masyadong pangit tingnan. Ayan. Pero pag, nailawan siya, ang ganda ng kulay, oh. Tingkad-tingkad. Nawala na yung kulot-kulot ko kanina eh. Ayan, sana nag-enjoy kayo. At meron kayong mga natutunan sa aking mga pinaggagawa kanina. So yun, si Lobs, hinatid na siya ng aking father dear. Umalis na siya. Next time, Lobs, sa'yo ulit ako magpapakulay. Mga bunso, isingit ko lang pala. Please follow our Instagram account, ARTIFICE Device. Ayan, gadget, gallery siya. And Craft and Brew PH. And then, don't forget din, please, follow nyo pa rin yung Fashion Courier PH. Ilalagay ko lahat ng link dito sa description below. Ayan, check nyo na lang guys. Enjoy kayo sa lahat ng mga bagay-bagay. Lagi kayong mag-iingat. Keep safe everyone. So, yun lang. Bye!